Halika pa mama ko mag-video. Halika pa mama ko. Wala ko yun. Halika pa mama ko. Bakit? Masarap ba, miss? Masarap, masarap. Opo. Oo, tingin tayo dito. Pero yan, recommended po. Proven and tested. Ah, ganun ba? Control yan. Ito kasi tawag dito, sir? Nga, sir? Ate, anong niluluto mo dyan, te? Anong pangalan niyan? Takoyaki po. Takoyaki. Ah, si Court, oh. Lampat na yung Court. Shawarma. Magkano yung shopping? 6 pesos. Di ka mangan. Pamalo mo ko na. Sabi mo wala ako. Ay, gano'n ka-birthday na ako ang asawa ko. Asa ising nga ba ako? Sabi yung Che, ano yun, Che? Tintad? 20%? Sabi mo. Oo, sarap. Ano naman yun eh? Aros caldo, kaso andito po yung ano, sa bata. Okay. Fresh melon, lemon cucumber. Wala na. Plastic natin. Oo. Tapos sinalbito ka? Wala na yung ganyan. Na 25 mo pa rin. Right. Ano naman yung mga bulati?